Hindi mo kaya yan. Hi guys! Good morning! Welcome po sa aming YouTube channel. For today's vlog ay magluluto po kami ng pansit para po sa mga batang katutubo po dito sa Sitio Salapay. Bali dahil birthday po ni Ate Greta. Yay! Magpapapansin namin birthday! At saka si Kuya Juby, birthday din po. At si Auntie Paseng. At siyempre si Mother Dragon. Yay! Birthday po ni Mother bukas. Ayan, magdadala po tayo ng konting pasalubong para sa mga bata. Siyempre, nagdala din po kami ng ice cream. Sigurado matutuwa po yung ating mga batang katutubo dahil makakatikim sila ng ice cream! Yay! Kami masaya! Kami rin makakatikim. Ako rin! Bawal tayo kumain ng ice cream para sa katutubo yan. Hindi, sa school tayo pupunta dun sa mga, kasi face to face na sila ngayon. Doon tayo pupunta. Tara guys! Sana mag-enjoy ang mga bata! Let's go! Let's go! Kung may sobra, akin yung isang sobra. Basta ikaw, doon pala nakatayo sa gilid ng ice cream. Sabi ni Pili, o sana matapang sila Kuya Ulan. Para reject na daw. Buti nga ng tubig po. Yung force siguro dyan ka ng tubig. Buot ka rin pa? Wala na po, may nagsalubong sa amin. Naku, na po lahat. Dito ba? Dito pa eh. Hindi na natin daan. Hindi ka pa lang sama. Ito ba? Daan doon. Doon. Okay guys, nandito na tayo sa school ng Salapay. Elementary school. Ang pagbabalik. Magandang umaga po. Magandang umaga po. Welcome po kayo sa Salapay. Yes. Ba't dyan? Good morning, sir. Ay, ma'am pala. Wow, nag-e-exam sila. Ano na natin yung
No, excited na kayo sa ice Pero cream? may isa sa stage may lamesa eh. Ba't kayo walang exam? Ba't sila o nag-e-exam? Ha? Wala kayong pasok? Ay, mamayang hapon. Ikaw nag-aaral ka din? Ha? Anong grade mo na? Diker. Ay, di ka. Wow, very good. Wala kang pasok mamaya. Mamaya. Ay, mamaya. Exam da. Good morning din. Mabait naman ang mga bata ko. Dito ka ba dati nag-aaral, Ana? Dalen? Dito po ako nag-grade 6. Grade 6. Kayo nila Dana, nila Odette. Sino pa yung susunod naming aampunin sa inyo? Sinong mabait? Mabait ba kayong lahat? Opo. Opo. Pero kaya? Gusto niyo magsama sa amin? Ha? Mulan na. O, tanggalin yan. Para makuha niya. Oh, picture daw sila. Okay, Kuya Billy. Smile! 1, 2. Okay guys, dito tayo magluluto ng ating pancit. Ito daw guys, bahay daw ng teacher dito sa Salapay. Ang ganda Kapasok. Hello po, kuya. Ikaw pala gumagawa dito. Galing. Ang ganda lababo. Tapos dito yung CR siguro. Kaya liguan. Daming bata. Kunti lang ang kabayan dito pero ang daming bata. Dana, dito sa Salapay daw kayo yung pinakakunti, no? Ikaw dalawa lang kayo ni kuya mo. Dalawa lang ang anak ni nanay niya. May family planning. Ayun o, nag-gisa na si Kuya Oran. Laki ng ating tao. Kaya siguro yung sana niyan dyan. Ilang kilo ba yun? 6 daw. Wala mang araw. Meron din silang dito guys, hugasan. Galing din po. Kape? May coffee kaya? Oh, kape? Meron kang baso? Meron. Kaya ako. Anong ginagawa nyo dyan? Nagkakain. Kanya gawa-gawa lang ko lang. Kain pa ito eh. Yan, sandwich. Gusto nyo guys, sarap to. Tatlo. Kape tayo guys. Yes, lumabas na ang haring araw.
Kami pa. Bili kayo. Arman, Ina, Doktor, kapatid, lapis, upuan, tatay, magulang, Sunod. Daryo, Ano? Diaryo. Sunod. plastik, Palastik. Plastic. plastik, Sunod. Arman, Sunod. Sunod. Ina. Ina, Ina. Ina, Sunod. kapatid, Ha? Malayo ka. Doktor. Doktor, Sunod. kapatid, Sunod. lapis, Sunod. Upuan. upuan, Mulan na naman. Ayan ang ating pansit. Walang tumatayang pansit. Paborito nila to eh, pansit. Ayan, kawayan, bagong gawa. Nugasan mo. Kain mo ka? Hindi kain na sundo? Uy, dami yan. Yay! Yan, kawayan lang. Saan ko na nilagay? Kita mo. Baka mabulat ka pa. Bumigay na yung sandok namin guys, nayupi na. Mas maganda pala yung kawayan yun eh. Guys, malinis to ha. Bagong ano to. Bagong tayas. Bagong tanggal nila sa puno. Fresh from the tree. Hindi mo kaya yan. Sarap na to oh. Okay, sa kulay ko lang. Puro pa lang masarap na oh. Ito nyo na eh. Gutom na yata yung mga bata. Bilisan nyo guys. Gutom ng mga bata o nagantay na sila. Oh. Tulog na eh. Tama na daw. Okay na, okay na. Inay. Ay, ano yun naman? Magtimpla na kayo ng juice. Mag-repack tayo guys ng ano, pansit. Sino yan? Pamangkin ba yan ni Dana? Bet kapatid mo yan, Dad? Pamangkin ni Dana. Hello? Si ano? Radrad. Si Radrad. Alin? Pamangkin po ako ni Ate Dana. Hello po. Nanay ko po si Nanay Limlim. At si Tatay Rodrod. Hello. Ano pangalan mo nga? Rodale. Rodale nyo. Nakalimutan ko ah. Yung ano pa? Lagyan ko ng tinidor. Palamig naman mag-ice cream. Kaya nga. Ayan na! Nagsilabasan na ang mga bugwit. Isang pila lang, isang pila.
Oh, bukod ang babae sa lalaki ha. Kurang sada eh, pansit tayo guys. Nagaduda. Mga lalaki dito. Oo. Ano, isa, kamusta? Asa si Darag? Darag! Darag! Oh, sino nagbansay, Darag? Wow! San si ano? Binansya? Aray! Hindi ko nabukaan. Long hair na kasi. Haba na ng hair mo, Binansya. Oh, wag mag-iyak. Ay, kapatid ni Odette, guys. Wag mag-away. Walang tilakan. Yung malaki, doon banda. Buti siya. Pila lang kailangan. Ayun, babae daw. Kaway kayo dali. Hi guys. Cute naman ni ate girl. Yan. Ano tasing? Ilan ang ano mo, grade mo dun sa ano? Sa spelling ni Sir. Ha? May tama? Ilan ang tama mo? 3. Galing. Ito si Raisa, oh. Charap. Yan pa. Teachers pa pala, check, batay 43? Ay, yung lalaki, ilan? Ilan yung lalaki? Dali. Ha? 30, tsaka 43. 73. 73. Okay na yun. Ha? Nasaan yung tinapan nila? Ano man ang badilang? Bata batuta. Bali 140 po talaga yung estudyante nila, kaya lang hindi nakababa yung taga-Hubcog kasi nga malakas yung ulan kaya hindi sila nakababa. So ito lang po yung mabibigyan natin. Bigay na lang natin sa mga maliliit. Ngayon, marami naman pa po doon hindi nag-aaral ng maliliit. Yung tinapay ay? Hindi mamaya na to. Tanggalin ko lang yung yelo na ito. Hindi kaya yan. Ipaibabaw mo eh, yung tinapay. Sige. Uy, matapon lang yung pansit mo, basang. Tayo mo o, ganyan mo o, matapon. Dyan muna kayo ha. Huwag kayo mag-alis, may ano kayo, may tinapay, may candy. Tubusin, punta kayo dito sa akin ha. Bibigyan ko yung ice cream. Tapos may ice cream pa, wow. Magandang kumain ito.
Plato na tangan. Kasi sipag naman ang ating mga scholar. Sama-sama rin sila. Sinay! Kailan? Hanan mo ito. Hanan na ito. Lahat hanan na ito. Yan. Sige, kain muna kayo sa mga nagbalik kaya para sa ice cream. Mamaya na daw yung ice cream ha. Mamaya na yung ice cream pag naubos niyo yan, no? Ay, wala ka pang tinapay. Yung walang tinapay, maiwan mo na. Sino walang tinapay? Dito muna yung walang tinapay. Yung may tinapay, upo na doon. Pwede ka na upuan, Ading. Usod kayo dito, dali. Oh, kami din. Nagsamuan. Punta na doon. Isa-isa. Hawakan mo, mahulog. Wait lang. Alay mo na doon yung ano. Para kainin nyo na yan. Yung tissue ha, wag nyo ikalat, tsaka yung styro. Yung mga talata. Magagalit si ma'am at si sir. Ito Punta na kay mama. Ay, salamat and Salamat po. Salamat po. Welcome. Salamat po. Ba't wala kang pansit? Meron na. Naubos na? Salamat po. Ito, bigyan mo. Wala. Bebe, Ayun pa yung isa. Meron ka na? Meron pa. Ayun pa. Wala pa, meron pa. Ano pa wala? Bigyan mo na rin yung mga nanay dyan. Yung may mga bata. Yung tissue. Itapon sa basurahan. Ang putya kutsara man, dali. Ang putya pa, kutsara. Dali, kutsara. Akin na yung kutsara. Puti Puti mo naman. Activate ko ba? Pengi ako, pengi. Pengi si ate. Tsaka ba, subay, bali ba? Pumunta ka doon sa Mexico. Sige! Ano, masarap? Ha? Sarap mate. Sarap. Paano hayaan mo kaya? Kanina hindi. Masarap ina. Masarap gal. Mga ina, ama. Kaming mga nagluto. Si Ulan. Mag-upo kaya tayo.
Ay, may juice dito ha. Kuha kayo ng juice.